Good morning. Okay, nandito kami sa Capones Island. Kasama ko yung mga tropa. Right. Master Arnel, Master Carlito, Master Patrick, Kusho. Okay. Mag-shore casting tayo dito. Location natin, spot, Capones Island. Okay. Dito tayo ngayon. First shore casting natin ng 2023. Right. Okay. Pakita ko yung setup natin, master. Okay, mga master. Setup natin is Capones 702. Ang reel natin is Roy B. SUS HP. Okay. Ang ating leader braid line is 6 pounds na Poveros na multicolor, and ating leader line is 15 pounds, and ating lure is dilis. Right. Master 5 grams, 6.5 centimeter. Yun. Ayun, si Master Jojo. Okay. Cast tayo, mga master. First cast in the morning. Okay. Ultralight. Capones 702. First cast. Laki. Mamaya mga master, marami ng tao dito. Linggo ngayon. Third cast.
ng Capones Island, mga master. Yan. Strike yun, master, ah. Marami kami ngayon, master. 8 kami. 8. Kalmada. Low tide. Mamaya-maya, marami ng turista dito, mga master. Ayan na, mga master, parating na mga turista. Bangka na, 2. Strike. Pero damo. Damo. Puro damo.
Palit tayo ng lure, master. Palit tayo ng mga ng lure. Ito ang ating hipon. Hipon 5 grams. Ano din siya, 6.5 cm. Yan. Okay, master, nandito na tayo sa likod ng Capones Island. Right. Yung mabato dito, mga master. Adjust mga master. Sakaling may mahuli tayo, sa ngayon wala pa. Alright, adjust lang, ingat. Oop. Strike, master. Fish on. Fish on, mga master. Yeah, fish on. Huli natin, mga master. Yeah. Yun, ayan, mga master. Little fish. Yan, right. 1-0. Tayo dito, master, sa isda na ito. Grabe. Kala ko tribali na. Alright. Yan. One zero. Naka-fish on din, master. Oo, fish on laki. Kaso nasira yung ating bumigay yung ating hook. Bumigay yung ating hook, master. Ayan, no. Naghiwalay ang ating pan natin. Palit na tayo ng lure.
Bale, nako, isang little fish tayo, master. Okay mga master, cast tayo ulit. Nagkuha na tayo isang little fish. Right, nagpalit na rin tayo ng lure na 9 grams. Kasi naghiwalay yung ating treble hook sa petan. Okay, cast tayo mga master. Ay, sabit lang sa bato. Grams tayo ngayon. Medyo malayo-layo yung cast sa lubong ang hangin. Right. Piso na naman. Masabit lang sa damo. Taas lang natin yung retrieve natin mga master kasi mabato dito. Alam ko strike na naman, pato na naman. Okay master, lipat tayo. Madulas. Damo na naman. Madamo dito master. Lipat tayo. Madulas. Madulas. Yung mga kasama natin nasa kabila naman. Nandito na kami sa likod. Right. Ingat-ingat lang at madulas mga master. Itong cellphone natin lumubog dahil sa madulas. Oh. Strike. Fish on. Yun. Oh. Good fish. Good size. Master. Good fish. Yan. Alright. 2-0. Pangalawang isda natin ngayong umaga mga master. Yan. Good fish. Good size na rin. Natin sa tuhugan natin.
fish, oh. Lapu-lapu. Master, lapu-lapu. Maliit. Balik natin. Release. Maliit. Kas. Dito guys, pag ang hangin ay galing ng north, medyo malalaking alon dito. Ngayon medyo almada lang, okay lang naman. Uy, sabit. Sabit mga master. Sabit. Sumabit mga master. Right, talin muna natin. Right master, tanggal na. At dapat ang retrieve dito medyo mataas at mabato. Andiyan na yung kantuhan niya, malapit na. Kaya dito lang tayo mga master. Yung mga kasama natin nasa harap naman sila mga master. Andun. Dito kami sa likod ni Master Carlito. Andun siya mga master. Doon. Dito lang tayo. May strike. May mga may strike mga master. Lapu-lapu yun. Maliliit. Lapu-lapu. Sabit na naman. Mabato. Okay guys, cast tayo ulit. At nakapag-donate na naman tayo ng isang lure. Bali, 2 lure na yung na-donate natin. Ayan. So, okay lang. At least meron na tayong 2 naihawan na isda. Mga master. Mga guys. Ayan. Dito tayo sa Capones Island. Ayan. Medyo kalmada pa rin ang galaw ng dagat. Nga lang mahangin. Okay. Alright. So, cast na naman tayo mga master. At yun, tsaga-tsaga lang ang pag shore casting. Medyo itong ating fishing adventure ay stress reliever na rin. Sa nakakawala ng stress, iniisip, nakikita mo yung galaw ng dagat. Lalapit tayo sa kantuan ng master.
fish tayo ulit. 5 grams. Aling ahon pa rin tayo ng mga isda, mga master. Dalawa pala ang dala nating setup, master. Yung ating itong gamit natin ngayon, yung kapong 702 at yung hammer na 722. Natin yun. Sumabit na naman, mga master. Yun, tanggal. Bayan. Uwi na kami at it's time to go home. Tapos na ang shore casting natin. Okay, next fishing adventure na naman, mga masters, mga guys. This is ALventure Fishing TV. Don't forget to subscribe, press the notification bell para ma-update tayo sa mga bagong videos natin. Okay, good afternoon.